starts in 3, 2, 1, go. Mga boss, so for today's video magsa-sound check tayo ng UMA pipe version 2 na naka titanium elbow. So ito po yon. Yan, UMA version 2 po siya. Tapos ginamitan natin ng titanium elbow kasi yung dati medyo luma na, tinatamad na ako mag-repaint, bumili na lang ako ng titanium. So kakalasin ko muna at ipapakita ko sa inyo kung paano siya na-convert. So yun nga mga boss, at kinakalas ko na, ating ipapas forward na para medyo mabilis. At ito nga mga boss, at nakalas ko na. So papaliwanag ko sa inyo kung paano siya nabuo at paano natin na-convert. So yan yung titanium elbow. Yan. Tapos itong ating pinagawang stainless, yan, pinagawa lang natin sa aking tropa. So yun, TIG welding po ang ginamit ko dyan. Yan, kaya maganda yung hinang. So pag dudugtungin nyo lang, nahuhugot po siya. So yan po mga boss, yung ating UMA version 2. Original UMA po yan. Yan, kitang kita nyo naman, version 2 medyo maliit yung butas compare sa version 3 na malaki yung butas nya. Yan, UMA version 2 po siya. Nabili ko lang po siya ng second hand. So medyo nalumaan na ako sa elbow niya, kaya bumili nga ako ng titanium elbow na ito. Yan. Salamat nga pala sa seller ng titanium elbow na ito. So sulit na sulit, sobrang gaan. Hindi na ako lugi sa presyo na yon. So maraming salamat ulit sa seller. So ganito po lang siya. Yan. Papasok nyo lang yung isa. Tapos yun, okay na siya. Pinagawan lang natin siya ng pandugtong, yun, tapos inihinang na sa UMA. So ikakabit na uli natin at ating isa-sound check na. Yan, sobrang gaan niya po mga boss. So ikakabit muna natin sa ating Sniper 150 ulit para ma-sound check na natin. At ito nga mga boss, at nakabit na natin ang ating UMA version 2. Yan, titanium elbow with UMA version 2 na pipe. Yan, kitang-kita nyo naman, UMA po yan. Walang halong daya. Yan. So sa sound check na natin siya mga boss. At yun nga mga boss, na sound check na natin ang ating UMA version 2 with titanium elbow. So pasensya na po mga boss kung hindi masyadong maayos ang aking video or yung sound check ng ating UMA version 2. Pero promise, maganda po siya sa personal. Kasi kapag tayo nagbi-video, medyo hindi ganun kaganda yung sounds ng ating cellphone or basta hindi ganun kaganda.
Mas maganda talaga sa personal. So salamat po sa inyong panonood. God bless.